Ito. Balik pa rin eh. Betul ba? Betul-betul. Pero aralam nih. Ha? Aralam. Anong kung to? Oh, jualan naman ini. Tapos. Balik din. Eh, baka hindi. Istimewa. Aralam. Aralam. Ang lumalaman. Ako kamana naman kaya. Malinaw kasi. Wala na natutulog. Okay, so. Repeat mo ba? A few moments later. Sa mga gustong pumunta rito, paano lang to sa Season Pangasinan. Di ba season na to, diba? Season. Dito lang sa Season Pangasinan. So, guys. I-mumontage muna natin to.
Tatis ngayon ko, nawala yung tiyan. Nadadala to. Hindi agak. Di ba na yun eh? Dapat yun na. Yan pa pa. Woo! Wala. Oh, wala. Oh, wala. Woo! Oh, gago. Pugpog yak! Matila. Siya? Hindi na vlog make yun. Gwapo ako! Matila. Visit lang. Comment. Eh, sumasagot din oh. Amay lang comment ang Facebook ko. Wap. A few moments later. Guys, meron pa dun sa taas kaso ang hirap umakyat. Kaya dito na lang tayo. Dito na lang muna tayo. Yan. Sarap guys. Sobrang lamig. Sobrang lamig. Meanwhile. So yan guys, tatapusin ko na yung ano. Ganito na lang. Pauwi na kami. Yan. Pauwi na kayo guys. So sa mga bago pa lang sa channel ko, subscribe na kayo at pinutin na rin yung bell para ma-notify kayo sa mga bago kong video. Sa panonood.